Nagkaroon ng pagbabago sa schedule ng isasagawang dry run ng bagong traffic scheme sa bayan ng Daet alinsunod sa inaprubahang resolusyon sa nakalipas na sesyon kaninang umaga sa Sangguniang Bayan. Inihain ni Konsehal William Carlo A. Avila sa kanilang sesyon ang resolution approving the traffic rerouting plan in the municipality of Daet, Camarines Norte and authorizing the Daet Municipal Police Station, Public Safety and Traffic Management Unit to implement its dry run for the period of 1 month beginning February 1, 2024. Ngunit napagkasunduan ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan na gawin na lamang ito sa unang linggo ng Pebrero sa halip na sa unang araw sapagkat hindi pa malinaw kung handa na nga ba talaga ang mga signage na kinakailangan para sa implementasyon ng resolusyon. So the resolution approving the routing plan in the start of and authorizing the Daet Municipal Police Station and Public Safety and Traffic Management Unit to implement its plan for a period of 1 month beginning the first week of February 2024. Matatandaang sinabi rin ng bagong Chief of Police ng nasabing bayan na si Police Lieutenant Colonel Andy O. Rosero na hinihintay na lamang nila ang mga signage na ito. Hinihintay lang po natin yung mga signages na yung binanggit niyo po na kung saan mag-u-turn, saan sila liliko, at ano yung mga bawal. Samantala, kasama ring inaprubahan ang resolusyon na humihiling kay Governor Ricardo Daong Padilla ng karagdagang tauhan para sa LGU Daet upang italagang traffic aid at eco aid na magiging katuwang ng pulisya sa implementasyon ng naunang ipinasang resolusyon. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.